Hi guys! Today's video, samahan niyo po ako mag-rides! Nagpapasok na po kami kay Papa Dong. Hindi po ako ng rides. Bago po yan. Nabili na po si Papa Dong ng token. Ayun, sasakay na po ako. Si Papa Dong nagdating na po. Bili na po ng token. Nalian mo muna po, Papa Dong, excited na ako. Hulog mo na ang token. Excited na po ako. Pipili na po kami ng car. Enjoy po ako. Ayun po yung gusto ko, Papa Dong. Sure, pati Papa Dong. Ang bilis ko mag-drive. Ang galing ko. Nag-ride na po ako ng big bike. Teka, hindi. Mahulog pa ako. Ikan pa ako mahulog dyan. Ayun, nahulog na nga ako. At a horror train na po kami. Safety reminders. Baby po tatami ni Mama. Siya mga rides. Kami lang po ni Papa Dong. Ayun, sasakay na po kami. Kagabahan po ako eh. Ano po kaya Marta loob? Nakakatakot po kaya? Hindi po pwede mag-video sa loob eh. Awal daw po. Iwan po si Mama talaga. Jinjong! Ako? Umiyak po ako. Nakakatakot po sa loob. Ayan, tapos na po kami mag-ride. Pa ako dyan. Po kasi ako eh. Gusto ko na, Papa Dong, gusto ko ng punch up. Ubuyan, please. Ayan, Papa Dong, kunin mo na. Hindi nakuha. Sayang naman yung token. Susubukan naman ni Mama. Ano makuha lang ni Mama? Sabab na gusto ko. Galingan mo, Mama. Hindi nakuha. Ano man? Ako sa bumpcar magsakay. First time ko naman ito. Ayun, nakapila na po kami ni Papa Dong. Sakay na po kami. Hi, Mama. Ipaalis ko po si Papa Dong. Ako magja-drive. Magaling pa po ako ka Papa Dong. First po na. Sugat muna yung height ko. Pwede po ako mag-rides. Ay, nag-under na po. Saan ka punta? To the moon. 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 Scissors. Doktor. Kwak-kwak. Mga mata na mumula. Ayan na, sige na.
Tapos na po kami na mag-bump car. Na po ako tahor. Uy, ang galing nga, strike ka! Ang galing nga! Galing nga! Nanalo po ako ng ticket. Galing! Bago po muwi, nagbili lang muna kami ng cotton candy. Pula po muna na ito. Masarap po to. For watching!